malinaw oh. Malinaw to dito. Kita At saka mo. umaapaw to sa ano, sa umaga, pag wala pang gumagawa. 1, 2, 3, come on! Hi guys, good morning sa inyo lahat mga kamatso, mga manoy, mga manay. Dito ako ngayon sa bago lahat, welcome to my YouTube channel guys, mga manoy, mga manay. Itong tinatayuan ko ngayon ay andito ako sa ninong ko sa kasal na driver din ng tricycle. Kagabi uuwi sana ako, inabot na ako ng gabi dahil may parte nga dito. Hindi na ako pinayagan pang umuwi kasi gabi na. Ngayon man ay makikita ko nyo naman siguro sa video na nandito ako sa kanilang lugar dito sa may North Sagaray. Dito sila tawag nito, dito sila nailipat sa kanilang dating tinirahan guys. Dati doon sila sa Quezon City, doon sila na nakatira. Ngayon nung tawag nito yung na demolish yung kanilang tinitirahan guys, dahil yung pamamahay nila noon natamaan sa project ng MRT7. Doon kasi sila malapit nakatira guys sa Circle, sa may North Avenue. Doon sila dati nakatira. Nung natamaan sila sa project ng MRT7, nailipat sila dito guys. Yan. Good morning sa inyo lahat. Ito makikita nyo sa screen ng ating camera. Yan yung mga pabahay guys na nililapatan nila. Yan. Ang dami, puro. Yan guys, oh. Ang dami nila dito. Ang dami rin yung mga bakante pa guys. Yan. Ano, marami. Yan yung nakikita sa likuran ko guys na mga bahay. Wala pang nakatira dyan. Bakante pa po yan. Yan guys. Ang lugar pa lang ito guys, North Sagaray, Barangay Bitungol. North Sagaray, Bulacan. Barangay Bitungol. Ito man ang buhok ko. Gwapo tayo ng konti. Yeah. Kaya mga manoy, mga manay, good morning sa inyong lahat. Yung mga subscriber at mga viewers dyan, good morning sa inyong lahat guys. Yan. Tsaka guys, wala namang tubig dito. Ang ginagawa nila dito guys, wala pang supply ng tubig, wala pang namasa. Mayroon ditong balon. Meron silang balon dito guys. Papakita ko sa inyo yung balon. Pupunta tayo doon guys ha. Medyo madulas-dulas yung daanan kasi no. Kita niyo ba guys yan. Yan, hinukay daw to ng backhoe. Yan guys. Baba tayo. Okay. Dandahan lang tayo guys kay medyo madulas. Basa yung lupa. Yun, para lang sa siyapa oh. Kita ba nyo guys? Yan, dito sila nag-iigib kasi wala pa palang tubig supply dito, wala pang nawasa. Yun guys, yung ano nila balon oh. Kita nyo guys, yan. Yan, dito sila nag-iigib. Oh, mabuti nga may tubig pa dito. Parang sapa ba to dito? Ay, te, pwede nang kausapin te. Sapa ba to dito dati? Oo, dati. Sapa. Kaya may tubig. Apo. Ibig sabihin natin, ay ma'am. Ano po pangalan niyo ma'am? Si ma'am. Nag-iigib. Ano po pangalan niyo ma'am? Takot ako dyan kuya eh. Takot ka dito. Bakit naman? Bell Pero, po. Bell. Bell po. Hello po sa inyo. Good morning ma'am. Sir.
mayroon din palang motor ng tubig din yan, di ba? Ah, Meron yan dyan. oo. Pero sa ngayon wala pa kayong tubig sa ano, yung katulad sa Nawasa. Wala pa po kasi ano yan eh, may kontrata. Ay, may kontrata dito. Ay, ganun po ba? Mabuti, mayroong ano, balon. Kahit pa Opo. paano, kung wala, kung kunwari, matapos na yung kontrata, mayroon pa rin kayo mapagkakunan ng tubig. Eh kung ano na kasi to, kung gagawin na, baka tatabunan na rin. Ay, Kasi ganun. private kasi to eh. Ibig sabihin, maaaring mawala rin to. Opo, hindi naman to for life na. Nanin dito to. Ganun po. Dito ano, pwede to inumin. Ininom Ibig ko sabihin, dito. malinis talaga yan. Malinis yan kasi dumadalo yan eh. Pero dito kasi yung ibang mga bata kasi pinaglalaroan kaya. Mm. Pwede panglaba, Panghugas sa pinggan, no? panghugas, opo. Sa kusina. Hello po. Yan guys, nakausap natin si ma'am. Nag-i-give siya ng tubig. Kasi unang-una talagang kailangan guys sa pamamahay natin. Siguro, alam nyo naman siguro guys na tubig talaga ang unang kailangan talaga sa pamamahay guys. Ito yung pinaka number one, di ba? Yung number one, oh. Walang ilaw basta may tubig. Basta may tubig, oh. Yun talagang pinakamahalaga. Yung mabuti. Ang linaw ng tubig guys, oh. Opo. Yun, oh. Ang linaw, oh. Malinaw to dito. Kita At mo. saka umaapaw to sa ano, sa umaga. Pag wala pang gumagamit, umaapaw Oo. din yan. Ay, ibig sabihin ang lakas ng ano. Malakas yan, Malakas yung yung bukal. bukal niya. Ayun pala guys, oh. Swerte dito. Bundok to dito guys, ha. Biro mo, nagkaroon ng tubig. Oh. Ayun, oh. Hinuhukay na lang yata to, eh. Kita nyo naman guys. Yan, bundok yan. Tapos dito, di mo naman masasabing sapa talaga to, eh. Yan, yung nakikita nyo guys na ano, parang kanal siya. Hinuhukay na lang din yan guys. Yun nga napagtataka. May tubig dito. Sige, ikaw muna kasi Yun, oh. kundi lang sa'yo eh. Yan guys. Nakikita nyo. Talagang hindi ko may napag. yun. Malaking tulong to sa mga nakatira dito, mga residente Malaking dito. bagay to Oo. dito, lalo na ngayon, lockdown. Ayan. No. Hindi Opo. sila. Oo. Lagyan ng takip. Lalo na ngayon, lockdown, hirap sa buhay. Oo nga, naabutan nga ako guys ng lockdown dito. Hindi ako basta makauwi nito. Paano to? Kailan kaya tumatapos yung lockdown dito, ma'am? Ay, hindi ko lang alam sir kung kailan to kasi Tay tayo nito guys, di ako makauwi. yung ano, yung lockdown Opo. na dito lang. Opo. Bukas wala na. Ibig sabihin isang araw lang Isang siya. Okay Kasi guys. mamaya daw mga sundalo daw yung mag-ikot. Mayroong ro-robing. Opo. Ganun. Okay. Ma'am, ano pa na nakalimutan ko eh. Bill po. Bel, Ma'am Bel, maraming salamat sa iyo ha. Hi, Sige, Ma'am sir. Bel. Thank you. Salamat. Good morning. Good morning po. Okay guys, may nakausap na tayo dito nag-iib siya ng tubig guys. Aakyat na rin ako doon. Ipapakita ko pa sa inyo yung kanilang tinitirahan dito guys. Nakita niyo yung ano guys, oh, yung nandyan guys. Kita niyo guys, yan oh. Tatayuan pa ng bahay siguro yan guys kasi pinuhukay pa siya eh. Pinapatag yung bundok guys. Ay, sorry. Subdivision yan dyan. Subdivision. Okay. Yan, guys, oh. Subdivision pala daw yan din yan guys. Yan. Yan, lawak pa. Lawak. Yes, problema ko nito, paano kaya ako makakalusot dito? Lockdown na. Pambira naman kasi yung mga kasama ko kagahapon, pumunta rito. 3 kami guys. Iniwan naman ako dito, hindi naman ako niyaya yung pag-alis nila. Akala ko pupunta lang doon sa isa naming kasangahan. Bumisita na sa unahan nila. Kasi hindi naman nagsabi sa akin, uwi na tayo. Kaya akala ko guys papasyalan sila sa kabilang bahay. Hindi pala, diretso na sila uwi. Ayun.
Naiwan ako dito mag-isa ngayon. Kaya ewan ko paano kaya ako makakauwi nito. Pero itong araw na lang to guys ang kanilang lockdown dito. Bukas hindi na magla-lockdown bukas. Open na siya. Ngayon lang nila-lockdown itong araw na to. Uy, kayo? Gusto kong uwi. Hindi ka makakalabas. Oh, yun guys hindi daw talaga makakalabas. Walang ibang daanan. Meron dyan, malayo-layo. Okay lang, basta makalusot ako. Kaya sinabi ko si Kerny. Oo. Ayan, may nakausap. Shout out sa'yo, bro. Yan, nakausap ko. Mayroon pala daw malulusutan, guys. Oh, kaso lang, malayo yung lakarin ko. Tama-tama, dulo sa kaya ng bus. Doon na din. Meron pala guys. Sana makakalusot ako para makauwi na ako dahil yung asawa ko paggabi tumawag. Kinausap ko na talagang bukas na lang siguro kasi gabi na. Gabi na mga 8. Dito kasi guys parang probinsya ng sistema eh. Oh. Yan nakita nyo. Yan guys oh. Pabahayan lahat. Marami pong bakante dyan. Manoy, mga manay. Good morning. Pakita ko sa inyo guys yung mga bahay pa rito na wala pang nakatira. Wala pang tao rito guys. Kita nyo naman sa giliran ko guys. Habang ako naglalakad ito wala pang nakatira yan guys. Yan. Bahay yan guys. Yan. Okay. Grabe, lawak ng mga pabahay dito guys. Dami pang bakante. Yan. Yan guys oh. Mula dito guys hanggang doon. Tsaka mayroong ano dito guys color yung pamamahay nila dito. Mayroong blue house kung tawagin. Yung kasamahan kong tricycle drivers nga ninong sa kasal ko, dito sila nakatira sa may yellow house. Dito sila nakatira guys sa yellow house. Guys, nakikita mo yung mga naglalakad, nag-i-give sila ng tubig guys. Ngayon kung mayroong mga taga-government, taga-nawasan na makapanood sa video to, sana asikasuhin nyo na yung patubig dito dahil kawawa yung mga residente dito. Ang layo-layo ng lakarin para lang makapag-igib ng tubig dahil napakahalaga talaga ang tubig guys sa ating pamamahay. Yun talaga number 1 na kailangan ng tao. Tubig, mainom at pangligo, yun ang panghugas ng pinggan pagkatapos mong kumain. Yun talaga ang pangunahing kailangan ng tao, yung tubig. Bahala na kung walang ilaw, pwede naman na gasira, di ba? Pero yung tubig talaga di pwedeng mawala sa pamamahay mo, yung tubig talaga. Yun guys na si Kuya nagpapahinga kita yun guys. Sumalayo. Okay guys, yan ang sistema rito guys. Yellow house sila nakatira, yung kasamahan kong tricycle driver. At saka malayo guys eh. Yung banda rin guys, yun ang tawagin naman ay blue house. At saka dito naman sila, yan kita nyo guys, yan. Dito naman sila sa yellow house, yan kita nyo guys, diba? May color yung mga bahay dito. Pag sinabi nga yellow house, lahat ng pintura ng pamamahay nila guys, yellow siya. Tapos doon naman sa kabila, yan, yung tinuturo ko guys, ay blue house naman siya, tawagin. Yan. Napakalawak dito guys, napakaraming bahay na dito. Pero marami pang walang nakatira. Marami pang kumbaga bakante sa mga yung unit, yung mga unit dito guys. Yan, oh. Yan guys, bakante pa po yan. Wala pang nakatira yan. Okay guys, dito na lang yung aking video. At maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga viewers ko. Maraming salamat at lagi tayong mag-iingat sa ating pang-araw-araw na gawain. Lagi tayong mananalangin sa Panginoon at tumatawag sa kanyang pangalan at mananalig at humingi sa kanya ng tulong at
minuto tayong magpasalamat sa mga biyayang kanyang binibigay sa atin, ipinagkaloob sa atin. Okay guys, dito na lang. Maraming salamat guys. Bye bye guys.